Narinig yung sinabi niya. Kuwari ka, ang gundo naman yun. Umitura. Oh, bakit ka takot? Kaya parailing ka.
Try natin kung kaya. Uy, uy, uy! Kaya ko ba ito? Hindi ko kaya. Hindi ko kaya, guys. Up, up, up. Jump, jump, jump. Up dito. Yan, good. Hmm. Hello po. Ito na po yung mga kamote na kuha po namin sa kamotehan. Marami po siya. Ayan po, oh, marami. One and one pa po. Lampas pa po ng 1/4.
nagarabi.
Kaya. Ah, Chico. I got the some chicken. Ay. So, yung ganda ito. Ganun ka. Tapos mo na arugang ka. Kadakon ka.
Shad. Tara na, sino pa? Tara, suot na tayo. Willie. Tara na, Perlita.